the Congress will be giving the barangays another 3 years. Di ba? Yes. Ano hong magiging kondisyon dito? Kasi sigurado ko bukas, pagbalik ko dun sa mga pinuntahan ko kahapon, sigurado bumalik ko yung mga bato. Anong maging, hindi ba pwedeng maglagay ng ng kondisyon na yung barangay should retain whatever it has done. Hindi lang yung darating ni Mayor, di ba? Ako ay support yung panawagan ni Mayor Isko na talagang magkaroon ng batas to make the barangays liable. Kasi kung naalala mo, tayo, same district tayo, pag may problema sa squatting, wala namang kaso barangay. Di ba? Wala naman silang liability. Katulad ng binanggit mo sa parking, sa vendors, wala silang liability eh. So sabi nga ni Mayor Isko, lilinisin namin, pagkatapos mamaya may kunsabaan na naman, mismong barangay ang magpapabalik. So, yes, while they may be or they may not be a postponement of the elections, kailangan baguhin yung batas or kailangan magkaroon ng batas on the barangay officials to have liability in terms of peace and order, in terms of enforcement, no? At klaro naman, makikita naman natin kung talagang may involvement o wala eh. O kung di naman kaya may katamaran at merong negligence sa part ng ating mga barangay officials.